So hi mga sis! Welcome back to my channel. Kung bago ka pala sa aking channel, don't forget to subscribe. See you mga sis. Super today's video mga sis. Super today's content mga sis. So to all LGBT out there, so happy Pride Month sa atin mga sis. So meron po tayong gagawin ngayon mga sis for the Kinemi Go. Kaya po tayong mga sis ng rainbow mga sis for the pasabog. A few moments later. So mag-start na po tayo mga sis. For the makeup spray. Mga sis, so maglagay na po tayo ng foundation mga sis. So yung gagamitin nating foundation mga sis is meron na po tayong dalawa dito mga sis. Tapos ito yung gagamitin natin mga sis. Lamella. Tayo mga sis, pagkatapos natin maglagay ng foundation, so gagamit tayo ng 3-day brow styling. So yun mga sis, so kagatapos na natin maglagay ng kilim mga sis, and then mga sis maglalagay na po tayo ng eyeshadow mga sis. So itong eyeshadow ang gagamitin natin mga sis, itong eyeshadow palette by James Charles, so in the shade of Rusted mga sis.
ito po ang gagamitin nating wig mga sis for the pasabog ang atake. So first mga sis, magtali na po ako sa aking hair mga sis. Uy, ang taas ng hairline. No other eyes reveal 2 hours later. And this is the final. Lick! A few moments later. So yun mga sis, so dito muna natatapusin natin vlog. So thank you for watching. Don't forget to like, comment, and share. And also don't forget to subscribe my YouTube channel para updated kayo sa aking mga videos. Bye bye!